Alright, so isang magandang hapon po sa ating lahat at tayo po ay magbablog ngayon dito no, sa Malabon Fish Market. Tingnan natin yung mga latagan. So time to check po natin 6:07 at nandito tayo sa Malabon Fish Market ngayong hapon no. So samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer. So tara, let's go. Lando pala ito. Oo. Lumapit. Ngayon lang tayo magbablog sa hapon. Kuya Romy, magandang hapon sa iyo. Maganda pa tayo. Maganda sa hapon talaga. Yes, Boss Lando. So magkano po yung presyo ng tilapia Batangas po natin ngayon? 130, Boss Lando. 130. So yan po yung mga presyo ng tilapia Batangas. At yung mga bangus po natin, magkano? 240, idol. Ayan, 240 po yung mga per kilo po dito na mga bangus tagupan, no? Na binibenta ni Kuya Romy, no? Mga bagong dating po yan na kanyang binibenta sa ating mga namimili dito sa Malabon Fish Market, no? So yung mga latagan po dito ay alas 3 po ng hapon hanggang 6:30 ng gabi. Kaya yung mga gustong humabol kapag naghahanap ng mga pang-ulam, ay punta lang po kayo dito kay Kuya Romy at makakabili po kayo ng bangus tagupan at tilapia Batangas. Kuya Romy, masalamat po. Thank you. God bless po. At ito yung mga ating mga saging na panghimagas, no? So 90 pesos po yung presyo ng lakatan per kilo. So shout out sa iyo, Lodi. Magandang hapon. Salamat. At lipat na tayo sa iba pang pwesto. Tingnan natin yung mga latagan nila dito, no? Ngayong hapon. At makita naman natin kung ano yung mga bentahan nila dito. So medyo may kaluwagan pagdating sa hapon, no? So ito yung mga latag naman dito. So mga isdang kitang. 50. Ito? Oo, 50 yan. So mga tumpukan po 50 pesos. Yan, mga sariwa naman yung ito po, ito. Mga pangatin, no? Mga tumpok 50 pesos. Tapos isdang kitang ninanay dito sa Malabon Fish Market. Pangpaksiw. Maganda nga po, nanay. Di lang ako nagtanggal ng helmet tsaka ng mask. Yan po yung mga bangus tagupan, ng batalay na mga latagan at mga isdang ano tawag dito, parrot fish, no? Yan mga parrot fish natin dito sa Malabon at mga isdang batalay na 180 ang mga per kilo. Yan yung mga isdang mga latag po rito, no? Ito yung paring Ben sa Malabon Fish Market. So lipat na tayo. So yung ibang mga latagan dito ay wala. Kapag dating kasi ng hapon dito sa Malabon Fish Market, hindi gaano kadamihan po yung mga nagbebenta ng mga isda na latag dito sa Malabon Fish Market. Dahil gawa nga na yung iba ay nagpapahinga na at kinabukasan na sila nagtitinda. So alas 3 hanggang 6:30 PM ay may mga latagan po kayo mabibili rito, no? So ito yung mga tumpukan natin dito ng mga galunggong babae. Magandang hapon at tayo ngayon lang nag-vlog sa hapon. Kahit hapon, nandito ka pa rin. Wala nga akong mga vlog eh. Ngayon lang uli. Oo, di ba palikulan? Di ako pumunta rito nun. Lando, 50. Yan mga 50 pesos at 100 pesos na tumpukan po ng mga galunggong, no? Lando, kahit sombrero lang siya. Simbira. Oo, walang problema. Ngayon lang kasi medyo umina tayo kaya ano, hindi ako makabili. Kasi buta dito, buta. Biruin mo sa Facebook ko, napakatagal na. Biruin mo, hindi sumasahod. Ano ba klaseng ano yun? YouTube mo lang ang sumasahod. Oo. Sa Facebook, piso-piso. Tiyaga-tiyaga lang talaga. Biruin mo, mag-iisang taon na hindi ako sumasahod sa kay Facebook. Wala talaga. Magkano po isang matambaka? Ayan, 150 ang kilo, no? Yan yung mga latag. Salamat, thank you po. At ito yung mga pusit natin dito, oh. Pusit sa hapon, no? Magkano po kilo niyan, Nay? 350 lang. Ayun, no, 350 kilo po ng mga pusit natin na pang adobo. Ng mga naghahanap. Ayun, 300 po pala yung presyo. Na mga per kilo po ng mga pusit natin sa Malabon. At meron din po 100 pesos na tumpok. Sa mga pangmasang presyo, no?
Hipon, 50 pesos. At mga tilapiyang tumpukan, yan po yung latag. 50 pesos din po yan, mga tumpukan ng tilapia. So ganito yung mga sitwasyon sa ating pag-iikot sa Malabon Fish Market ngayong hapon. Kasi maraming mga nagtatanong sa atin kung sa hapon po ba ay may tinda. Opo, meron po. Alas 3 po ng hapon ng latagan hanggang alas 6:30 po ng gabi. Conforme po sa inyong maaabutan dito sa latagan sa hapon, no? Yung galunggong po natin ay 100 pesos tumpok. At meron din po tayong mga isdang tunsoy, 50 pesos tumpukan. So bukas babalik tayo dito sa Malabon ng umaga. At check natin kung anong latag meron sila dito sa Malabon. At nang makita natin yung mga presyohan at magandang panahon na kasi ngayon, no? Shoutout sa iyo, Pogi. So maganda na kasi ang mga panahon ngayon dahil hindi na ganong muulan. Kaya magpapatuloy tayo sa ating mga vlog dito sa Malabon Fish Market. At dito pa tayo sa mga latagan sa Malabon. So abante na tayo sa mga... So yun po yung mga kababayan at lalapit tayo dito sa mga bentahan naman na Pusit Kalawang. Magandang hapon sa'yo, Lodi. Uy, Yung magkano yung ano mo? 200 boss. 200 pesos per kilo. Pusit Kalawang po yan, no? Napakasarap po yung calamares. Paresen niya. 200 pesos kilo, no? Digital na lang natin para sa Calamares. Ayan si Jumong. Si Jumong ng Malabon Fish Market. Oh, 120, no? 150 binayad ko. 150 binayad ko. 150. Di ba 150 to? Yung mga bangus natin Tagupan at mga tilapiyang Batangas. Bayad ako 150. So yan po yung ating mga ina-update. Dito naman sa mga latagan, tilapia, oh. Ito yung tilapiyang native. Native pa ito. 120. Ayun, no, mga tilapia, no. Tilapiyang itim. Ayan. Tinda ni paring Agustin sa Malabon Fish Market. Ayun, may tawad pa pag bumili kayo ng mga tilapia niya, oh. Kilala ka lang viewers si Paring Lando. Oo. Tawad ng 10. Ayun, may tawad pa. Puntahan nyo na si paring Agustin kahit sa hapon kasi nagtitinda siya rito ng mga tilapiyang Batangas na inyong mabibili sa kanyang pwesto. No, umaga, hapon, rain or shine, ay nandito siya at nagbebenta. So shout out sa'yo paring Agustin. Shout out, shout out. Shout out sa mga viewers natin. Ayun, shout out. Enjoy na sa pagkain, pre. At mga isdang cream dory natin dito ay 140 yung mga per kilo. Yan, no? 140 isdang cream dory na masarap sa sinigang sa miso. At ang ating mga tunsoy ay 80 pesos per kilo. Good afternoon. Magandang hapon po. 80 pesos ang kilo, oh. Mura po yan. Tunsoy, no? Lapat, halo. Ayan, halo tunsoy lapat. Napakasarap po yan sa paksiw. O kaya kilawin. At nandito naman tayo sa pwesto ni Boy Bangus. Shout out. Shout out! Shout out! Ito yung mga latag ni Boy Bangus ngayon, no? Mga bangus na ating ina-update dito. Ayan. 220 ang kilo sa malalaking mga bangus dagupan po rito na bentahan nila, no? At may pangmasang presyo, 60 pesos. Ayan, no? 60 pesos, isang pirasong bangus ni Boy Bangus sa Malabon Fish Market. At meron din po 70 pesos, no? Pangmasang mga presyo talaga. Mura yung bangus. 70 pesos. At ito yung 120. Good afternoon, Boss Lando. Shout out sa Boss Peng. 120 oh. Gabi na, Boss Lando, andito ka pa. Eh, syempre, kailangan eh. Marami kasi sa mga kababayan natin nagtatanong. Kasi natin, Boss Lando, malaki na 60. Ayan. Ay, punta. Ha? Ulam? Nag-vlog muna ako. So yan po yung mga presyo ni Boy Bangus ng kanyang mga bangus dagupan. Omni 70, 60 pesos, 120. Yan po yung mga presyo ng kanyang bentahan dito sa bayan po ng Malabon Fish Market.
Ayan, pangmasang presyo ng mga bangus na latag ni Boy Bangus sa Malabon. Alright. So, ito naman tayo sa mga bentahan ng tahong. Ayan po, no? Tahong natin dito, yung kada takal. At meron din tayo talangka. So, napakita na natin yung mga latagan nila ngayon dito sa hapon, no? So, ito naman, pangmasa rin dito sa mga latag ni Boss Maki, oh, ni Boy Puti. So, 80 pesos, isang piraso, meron tayong 100 pesos. Kaya kayong buklado ah. Hindi, sumubok lang tayo ngayong gabi. Pero bukas mabalik ako umaga. Kasi nagtatanong sila kung anong latag sa hapon. Sabi ko, meron naman latag sa hapon. Kaya nag-vlog tayo ngayong hapon dito. So yun naman yung mga latag ni Boss Maki, no, ng mga bangus na mabibili sa kanilang pwestuhan. So shout out sa iyo, Boy Kasoy, nabuhay ka, tagal mo nawala. Shout out. Saan ka ba naglalagay? Murang-mura mga bawas. So shout out sa iyo, Boy Putik. Followers, to yan, milk mix. Ayun, oh. Shout out sa iyo. Ayan. Alright, so lipat na tayo. Oo, lipat na tayo sa ibang pwesto. Kung may pwesto pa rito. Nandiyan na lang tayo, kaya dumping na lang pala. Salamat, thank you, thank you. Ayan ang mga latag ni Boss Maki. At dito na tayo sa latag naman ni Dumpy. Dumpy, magkano tulingan mo? Kanina, 180 ngayon, 170. O, 170 na lang ang mga per kilo, no? Sige, salamat Dumpy. Mimoy, Napo ka na yata, pati yata. hahanapin ka niyan. Dati kilala naman ako ng Domer eh. Oo. Okay, paputol ka, no? Kaya naman po yung mga gulay natin dito, 20 pesos, no? Sa mga kada balot, may 50 pesos. Kaya ng mga latag ng gulay. So, shoutout sa'yo. Oo. So, dito na tayo sa mga manok ni Dayan. Kahit hapon, may manok sila rito na latag na bentahan. Ayan, no? Gusto nyo, kontakin mo yung kuhan. Mayroon akong bukas. Dahil kuya. At titingnan ko, ano, kasi hanapin ko sa ano, tapos chat ko siya. Agahan niya kasi maraming nag-order. So yan po yung mga backbone natin dito, 100 pesos pa rin yung kada balot, may 85 pesos sa leeg at sa pakpak po natin ay 130. Yan po yung mga kada balot na inyo mabibili dito sa Malabon Fish Market. Salamat Ate Rogie, thank you po. So shout out sa'yo Pogi. Shout out. Naging seryoso sa buhay na naman eh. Salamat. At yun po, no, yung mga nakikita nyo po na mga dilaw na sako dyan, yan po ay mga tahong na kanilang mga nililinis at ibinibenta kapag sa hating gabi dito sa Malabon Fish Market. Nagsisimula po yan, mga bandang alas 7 ay makakabili na po kayo ng mga seashell dito, no? Dito sa bandang ibaba na yan, sa pinagbablagan natin sa may dulo na malapit sa Dali. Yan po yung mga nagbebenta dyan ng mga kohol, tahong, seaweed, talaba, o anumang mga seashell na mga bentahan dyan sa bandang dulo, no? So ito pa yung mga kamatis natin. So yun na po, at na-update na natin yung mga latagan dito sa bayan po ng Malabon. At napakita ko na ganito yung mga latag ng kanilang bentahan sa Malabon Fish Market. So maraming salamat po sa inyong pagsubaybay sa vlog po ni Boss Lando Explorer. Enjoy and be safe po sa ating lahat. God bless po and bye bye. Pagkamura ang isda, isang